na exam niyo. Ay, ako yan, nagigame yan, ha? Nakapagbasa na ako sa mga lecture mo kataan, ha? Mga subject mo. Ay, ako yan, nagigame. Si consume na exam niyo yan, ha? Us na Madji. Us ko na biyasa yung mga lecture ko kataan. Yung si mga booklet di alam ba ni kataan, us ko na biyasa. Eh, katang ko na kataan, nagkanda ako ni nag-game na. Pasal gusto na ako nagbasa. Bus mo na biyasa kataan. Mameto kayo nga tamo na yung kataan. Doon ako pangasukay mo, Abdul. Ang sirin, ha? Issue in first tao. Kyugdan. Sinsakit coronavirus. Issue. Bata, issue. What? Gabi sa mga question na naman, G. Hindi ko sabsan kayo nga tan, bang issue question na si coronavirus. Grabe sa mga question mo yan. Question na dyan ka kain. Kita mo rin po natin kay ngatan. Alam mo, kay ngatan mo na kataan. Meron pa kasukay mo karwa. Issue in first bagay sin pangtungod makaminsan sin anak ni President Duterte. Issue first bagay niya. What? Grabe sa mga question na naman, G. Di ako sabi niya itong mga anak ni President Duterte. Question na dyan ka doon nga, G. Umbiya kay ngatan ko isab. Kung ang mga biyahan, no kayo na din question namun kay ngatan ko, ang question mo. Nakita mo? Di mo rati kay ngatan. Sige. Pagkalaw mo ni question ko kayo mo kay ngatan mo, sige. Pagka ikaw, mahiligdaman ko ang YouTube, napakay ka mag-YouTube. Then pakasubok ko kayo mo biyaon. Issue in first tao. Nag-upload video. Ha, YouTube. Issue. Ha? Issue. What? Grabe sa question ka naman, Chi. Sikusap sa to kay ngatan. Siya mag-YouTube, di ko kay ngatan mag-issue. First tao nag-upload video sa YouTube. Grabe sa question yan. The next day. Nabdol? Pwede na exam niyo. Mononura. Exam ng mga Madji. Bagsak ako, Madji. Bagsak ako exam. Oh my God! Bagsak ko exam? Pila subject nga bagsakan mo? Ha? Pila subject? 7 subject ka, Madji. Usunong subject ako na bagsak. Book subject na ako nakapas. Oh my God! Astagfirullah. 7 subject? 7? Ang book subject na ako nakapas? Bagsak inunom? Ano subject yung kapasan mo ito? Ha, Abdul? Ano subject ito? PE subject ka, Madji. PE subject ako nakapas. Oh, no. PE subject? May taon inaon kayo mo. May tako nakapas sa PE subject ito. Uninaon kayo mo, may tako nakapas dito PE subject ito, ha, Abdul? Maingat kasi ako. Magbayla, Madji. What? Bingit ka magbayla. Ang kanda ka nakapas. Naubos. Unang kawakan mo trabaho may magbayla ito. Uno, ha, Abdul? Uno. O, nasab kawakan ko trabaho, Madji. DI. What? Diyan ako may ng DI. DI? Uno yung DI ito, ha, Abdul? Uno yung DI ito, uno. Dance instructor, Madji. Oh my God! Dance instructor? Dance instructor? Dance instructor, ha? Dance instructor.